Magandang magandang uh, umaga na po, no? lampas alas 12 na sa atin pong mga kababayan, sa Luzon, Visayas, Mindanao, uh, sa atin pong mga kababayan na OFW uh, that we will address mamaya, ha, yung mga tanong nyo about your families uh, at yung welfare nila. no. Uh, gusto ko muna kayo batiin ng magandang umaga at batiin ng ating Pangulo ng belated uh, happy birthday. Um, I think we all uh, or many of us na gising pa ngayon, Uh, watch his address and um, na na pakinggan natin yung kanyang uh, marching orders no so um, after listening to him and spending the day um, talking to the different departments and I thank uh, Seksani Dominguez to be always on the line and I thank yung mga taga DSWD uh, yung mga USEC at yung ating regional director and of course uh, deputy speaker El Rey, Uh, uh, Villafuerte and also uh, presidential uh, secretary Vince Dizon, ng ating presidential advisor on uh, flagship programs and the executive secretary, no. So expect ko na bukas uh, makikwento ko sa inyo yung uh, written part ng report, di ba? So meron na uh, yung uh, live broadcast yung uh, report ng ating pangulo uh, and uh, he gave very clear marching orders. Pero dun sa specifics, allow me to talk about some of that tonight uh, and allow me to address also yung uh, yung feeling ko as a legislator uh, sa mga kasamahan natin sa IATF no. So, to go straight to the point, uh, sinabi ng pangulo may 200 billion at ito ay para sa 2 months 5 to 8,000 pesos uh, para sa 18 million Filipino families. So himayin muna natin isa-isa 'yon para klaro sa lahat ha. There are more than 24 million Filipino families, no? So uh, about 109 million Filipinos. So yung 6.6 million Filipino families nasa formal sector 'yan. 'Yan po ang mga may uh, trabaho, SSS, GSIS, may income tax and everything. So there's going to be a different package especially for small ah uh, micro small medium enterprises kasi more than 90% ng trabahante or ng uh, mga trabaho nasa uh, micro small and medium enterprise so there's going to be a package for that yung bayanihan to hilas 1 is for the 18 million filipinos na makareceive ng 5 18 million filipino families na makareceive ng 5 to 8 million um 5 to 8,000 pesos each no then secondly the law is was also there to provide for yung mga medical needs yung mga PPEs uh, personal uh, protection uh, equipment protective equipment at uh, iba pang pangangailangan ng DOH at saka ng mga private hospitals no so i'll touch about uh, on that uh, later but siguro uh, what i did is i looked at yung mga comments dun sa Facebook nung nagsasalita si ating Pangulo. And uh, basically naman, di ba, yung supporta ng ating kababayan, kahit hirap na hirap na yung iba, nandiyan pa rin. Pero ang tanong talaga, paano nila makukuha at kailan nila makukuha? Okay. So, ayan po, si Steve. Steve Kaitano, hindi ko alam kung kamagano ko, kailan makukuha, no? Exacto, tinanong niya. Um, ah uh, yon si Bong Montanilla tinatanong niya yung PPEs sa uh, uh, bakit wala pa. no So, I'll go to that later. Let me start out muna with paano makukuha ng ating kababayan. So, we go now to the guidelines that I think is uh, a, a very important part of the report ng Presidente. So, after natin mapasa ng batas ng Monday, napirmahan na Tuesday, they the different departments already came out with joint guidelines, no? So I was reviewing it since Saturday. Basically, ang guidelines nilahad niya yung mga existing na programa ng gobyerno. For example, sa Dole, they identified Tupad at saka yung camp, no? So existing programs to na pwedeng dagdagan ng pondo uh, and then i-adjust ng konti yung guidelines for the present situation. Another example is the Department of uh, Agriculture and si Sekdar nagpapasalamat kami sa kanya last week pa nagpadala na siya ng sulat kung kung ano yung mga priorities at paano makakatulong no Um so yung pong uh, DSWD naman meron siyang several programs na existing na So let me tackle yung pinakamadali yung 4.4 million Filipino families po na kasama sa four piece or dun po sa conditional cash transfer, yan po ay dapat pinakamabilis. And kung may nakikinig sa DSWD uh, and of course sa economic team uh, sa IATF, uh, sana ma-release na kaagad yon kasi nasa gobyerno na ang records na nasa DSWD na yan. So meron na yung traditional way kung paano uh, i-deposit ide yung pera at paano nila makukuha. So that yun po ang example na binigay po ni Secretary Sandy Dominguez nung Monday nung uh, before the, nung Saturday yung meeting namin before the the Monday session nasabi niya yung 4.4 million itap up na lang or kumbaga sa cellphone mo lolodan na lang di ba pass a load na lang yon So 4.4 out of the 18 million pwedeng gawin yon Now I was told there's another Uh, 4.6 million na identified na as poor, no? So yan ang tinitingnan na ng DSWD kung yan ay binibigyan at kasama na sa programa nila, kung mabibigyan din directly yan, then 9 million na yan kalahati na, no? So paano yung kalahati pa? And uh, uh, kanina sa DCMM uh, din, yung isang director po natin sa DSWD, uh, very articulate naman kunyento niya, no? But siguro uh, for a little bit more clarity, I think eto yung sinasabi niyang uh, magkakaroon ng social amelioration card no? E eto po yung sinasabi niya uh, actually po it's it's actually a form no? And and I'll go through it with you but kwento ko muna kung paano to no? So basically itong form na to okay uh, na iba-ibang ahensya ang nandiyan no? DILG um di so tignan ko ha ah. sandali ayan ayan po ha ah. so kung makikita nyo po DSWD uh, DTI DA uh, presidential communications at ayan tapos uh, uh, DBM no and then uh, DLG so yung form po na yan makikita nyo po yung name uh, yung head of the family po ang papipirmahan yan But uh, kung titignan nyo po, no? Um, ayan po, no? So, we start with the name. So, yung head ng family. But makikita nyo po, meron nakalagay dyan na check-in -check nila. Are you member of the Unconditional Cash Transfer Program? Or the Four Piece Program? Or ikaw po ba isang katutubo? Kung yes, uh, anong grupo? Or others na may programa na yung gobyerno? And then, kasama po sa form yung Ah, uh, pangalan nung mga kasama mo sa bahay, anong relasyon? Um, uh, and then other information like uh, anong kas anong sex, uh, male or female, tapos petsa ng ka uh, uh, ng uh, yung birthday to po, tapos um yon no, kung may trabaho kung anong sektor etc 'no. And then kung may condition sila para malaman din ng gobyerno kung may sakit. But let me also point down here na may barcode, no? So, okay. So, this form, uh, print po to sa mga local government units. So, sa mga province, city, or municipality. And then, ang gagawin po dyan, yung barangay, ibabahay-bahay -bahay po yan. Lahat ng bahay ay required na bigyan yan. If there are three households in one house, Tatlong form dapat ang ibibigay nila, no? And then yung pinakita ko sa inyo kanina na i-check check natin kung nakalagay doon kung conditional cash transfer meron ka na. Uh, sa ilalim po, pakita ko po no. Sa ilalim po may nakalagay oh. Um ito na dapat ang barangay officials ang magsabi, di ba? Ang nakalagay po diyan, Assistance to Individual in Crisis, programa po ng DSWD 'yan. Dapat sagutan ng opisyal. Oo o, o hindi, no? So So on this point, kailangan talaga may instructions 'yung barangay because uh, let's be realistic about it, no? Walang barangay captain ang magsasabing huwag bigyan 'yung lahat ng bahay dun sa sa lugar niya, no? So dapat ma maging clear sa kanila kung ano 'yung uh, uh, ano 'yung basis, no? So having said that, Ah, uh, pag chinekan na 'yung conditional cash transfer, uh, ibig sabihin kasi makukuha mo na 'yan directly doon sa account mo. So hindi ka na dapat bigyan kasi do doble, no? So ang intention uh, in Metro Manila it's 8,000. So bakit 5 to 8,000. So if if you're from another place sa ating bansa and for example doon sa lugar mo, uh, 25% less ang minimum wage sa inyo. So, ibig sabihin po, ang ibibigay sa inyo, 25% less than 8,000. So, 6,000 ang makukuha mo, no? So, yun po ang ibig sabihin po dun sa 5 to 8,000, no? So, yung form na to, napaka-importante po na ma-fill ka agad. So, nung isang araw po, nag-post ako, di ba, na ang distribution, sana house to house, uh, sana po, ano, yung COA. Uh, picture na lang, cellphone na lang para wala ng ballpen, wala ng hawakan. So nakikiusap ako sa lahat ng LGU although pa pifirman niyo yung form na to, 'di ba? Siguro uh, pagkabigay hintayin niyo but the, the, less interaction kasi and the less surfaces na nahawakan natin, pinapasa natin, the less risk of infection. But I guess because nga tama yung sinabi ng ating pangulo, this is the biggest ever Uh, programa ng gobyerno na magbigay ng ganitong amount kasi ngayon lang naman tayo nagka problema na ganitong uh, kalaki so ang problema kung walang basis din kung sinong bibigyan uh, unang una hindi mo bibigyan 100% ng household eh. we're gonna give 18 million out of 24.4 or 24.6 million Filipino families now kaya ako po tinuro yung barcode kasi uh, yung iba kanina nagtatanong na sa akin if they can print So, nung nagtanong kami sa DSWD, ibibigay pa daw sa regional director yung barcode for that city or municipality. Uh, I know for a fact that there's an important meeting tomorrow between the DILG, the uh, DSWD, and the uh, Department of Finance. So, pakitignan nyo po itong barcode na to. Kung by the time mag-meeting kayo tomorrow morning, na-release na yan, ibig sabihin, first thing in the morning, nag-preprint na yung mga LGU. Pero by the time na meet kayo or by by the time na alas 9, alas 10, alas 11, kung wala pa yung barcode na yan, you might want to consider getting rid of it na because the barcode will actually help you sa liquidation and later on sa sa classification. But ang tao kailangan nila yung pera ngayon na, 'di ba? They, they cannot you know people should not be made to wait any longer. Ah, uh, doon ko nakikita po yung design ng pangulo na makuha nyo ASAP or uh, as soon as possible doon sa pagbibigay niya ng power. Sinabi niya kanina, uh, ine-empower niya na lahat ng departamento. So, kung guidelines lang po ito, uh, nasa atin na po 'yan. Pati COA naman po, ang alam ko po, ang Kowa is being very sensitive ngayon at coordinated din naman, no? So, what's going to happen? What's going to happen? is that merong memorandum of agreement na ibibigay ang DSWD sa lahat ng LGU and as soon as the mayor or governor signs it, no, they should download a certain amount depende ko anong household. So for example, kung sa Tagig kung 220, 240,000 households kami, pero kung ang qualified ay 140,000 household, magda-download na sila ng 8,000 times 140,000 no? Kasi yung downloading can take one or two days. So, ang recommendation namin, kahit print pa yung form, kahit iniikot pa yung form, um, i-download nyo na kaagad yung pera para walang delay. total hindi namang pwedeng galawin nung mayor yan hanggang wala yung mga forms, no? So, going now to the, the forms, uh, napaka-importante na yung mga mayors at kapitan ay nagkakaisa in how to do this because uh, any delay will also cause delay sa pag-aabot pag, -pag ng uh, pera. Medyo naawa ako doon sa director ng DSWD nung tinanong po ni sa DZMM, more or less kailan ba marireceive ang pera. Pero ma'am, naawa man ako na yung question na yun was thrown at you. Lahat po kami na on the ground. Lahat po kami na araw-araw na sa kalye, kausap ang mga tao. Tanong nyo po sa mga polis, tanong nyo sa mga barangay kagawad, tanong nyo sa mga mayor yung po ang tanong since Monday, since napasa yung batas, no? So ako naman po, uh, nababantayan ko naman eh, nakikita ko kung gaano kahirap gawin din yung guidelines at ibaba ito. That's why what we want to do is give recommendations na doable and I thank DSWD for being very open, no? So kanina sa pag-uusap ko dun sa mga undersecretary no ng uh, finance at saka ng uh, DBM, Uh, may, may plano kasi na may programang galing sa DA, may programang galing sa DOLE, may programang galing sa DSWD. So sabi ko sa kanila, alam nyo, komplikado para sa barangay captain at sa mayor kung tatlong ahensya ang kailangan pong kausapin. Ako nga po as speaker, kausap ko yung mga ahensya para sa tatlong daan congressman lang, mahirap na eh. What more if your barangay has 50,000 people? Diba? And what more if your city has... 100, 200, 500,000 households, di ba? So kung ang gagawin natin ay sa DSWD, yung traditional na guidelines ng AICS, which is 5,000 lang. So yung 3,000 para maging 8,000 manggagaling pa sa dole. So magdodoble pa yung listahan mo, no? So ang suggestion ko, total yung mga programa na to ay regular programs at may pondo ito. Yung present na pondo nyo, which is anywhere between only 1 to 9 billion per department or 10, di ba? Billion. I-hold nyo yan, gamitin nyo yan for your specific purpose, no? Uh, I'll explain that a little bit later. But yung 200 billion, ang, ang tignan natin kung paano natin i-distribute in the fastest way and in the most efficient way, no? So, meaning for example, no? If DSWD, DSWD has uh, 9 billion para sa AX, yan po ay para sa mga nagkasakit, yan po yung sa uh, mga, mga individual na may crisis, 'di ba? Namatayan, etc. So keep using the money for that, no? But yung 200 billion na padating, dun mo i-distribute yung 5 to 8 billion, uh, 5 to 8,000 pesos per family, no? So kung halimbawa yung family na 'yon, nakakuha ng 8,000, pero may kapamilya sila na na ospital. So pwede mo pa rin bigyan ng additional sa AX naman sa regular program nyo through the regular channels, di ba? Ganun din naman sa Dole, kung nakuha mo 8,000, pero yung programa for example nila doon sa wage earners ay 15,000, pwede mong dagdagan ng 7,000 later on. Pero yung first wave ng pagdidistribute eh dapat 'yan maguing uh, madali at how uh, ang recommendation namin na mukhang inadapt house-to-house -house ito, no? So yung mga kapitan at LGU So ang recommendation namin po ay may limang kasama. First yung LGU kasi syempre siya nag-implement. Second yung barangay. Pangatlo po pwedeng congressional staff, no? Para ma-report agad din sa kongreso kung may problema sa implementasyon ng uh, batas. Pang-apat PNP or AFP. Kasi pera tong dala na to eh. So syempre kailangan yung security din na uh, uh, niyan, 'di ba? And then yung panglima yung association na uh, or yung NGO o homeowners association or kung urban poor yon yung urban poor organization bakit kasi we want the least number of people to go into your barangays kung kung papayag din tayo na kung sino sino ang papasok eh hindi para tayong hindi nag quarantine noon di ba So, it's very important that yung mga rep natin, tagaroon din sa barangay na yon, sila din yung nandon para mapadali itong lahat. No? so itong form po na to dalawang kopya po ang pinagagawa yung isa po yung household will keep it para may reference siya. yung isa isa submit po ng barangay sa city municipality or province Tapos, isa submit naman sa uh, DSWD no so let me stop there muna and i expect naman since klaro yung guidelines the different agencies as soon as matapos yung mga meeting nila tomorrow will start announcing kung paano itong gagawin but gusto ko lang i reiterate no and i'll address myself to the different departments uh kung pwede po dun sa first wave yung pinaka simple isang ahensya na lang DSWD na lang at saka yung LGU 5 to 8000 anyway the other agencies will still have their chance so for example a, a fisherman uh Uh, household ng isang uh, mangingisda, will get the 8,000. Oh, yes, sa Metro Manila po, meron pa rin marginalized uh, fishermen sa Laguna Lake at saka sa Manila Bay. So, alimbawa, nakakuha po yan ng uh, 8,000 pesos, pero may programa ang fisheries or DA uh, para sa kanila. Eh, pwede naman madagdag yun eh, kasi kulang pa rin naman eh. Ganun din po sa probinsya. So, let's say uh, rice fields po yun, uh, uh, yung farmer po natin, Uh, nakakuha siya 8,000 DSWD Pero halimbawa may programa kayo dun sa seeds o kaya sa pagtatanim niya o crop insurance o kung ano man Hindi po conflict yon eh So let, let's oversimplify it no? Uh, let me go to the second part po nung uh, what I want to talk to you about But this time around naman po uh, let me address myself to the different secretaries and uh, the the task force, no, Um, and, and, let me speak as an ordinary citizen, pero nababasa ko siya sa comment sa Facebook eh, at um, na, nakikita ko po yung reaction ng mga tao eh, no? First and foremost, di ba, since empowered na kayo lahat ng ating Pangulo, ang request ko po, we speak with one voice. Okay, ulitin ko po ha, we speak with one voice. Ibig sabihin, hindi po pwede na different members of the task force, iba po ang sasabihin. I know that's not the intention and I know sometimes tricky yung media kasi pag nagtanong nag clarification yung context minsan lalo kung tweet pa lang yon or kung uh, nasa online na hindi kompleto, kung hindi naman yung buong video minsan na misinterpret but I'll give you an example ha? diba today uh, sabi nung isang news report sabi ni Sec Anyo hindi dapat i-extend yung uh, quarantine sabi naman nung isang report sabi ni Sec Duque dahil hindi pa naman natin nakikita yung peak at hindi pa natin nakikita yung takbo nung ano, dapat i-continue yung uh, quarantine or hindi pa niya nakikita yung dahilan to stop the quarantine. So, I know they're telling us their opinion regarding yung kanilang duty. So, kay Sec. Anyo as DILG sa law enforcement sa quarantine. Pero si Sec. Duque naman sa health. So, an anong point po na ito? Uh, sana po yung discussions na yan, dyan na sa inyo sa task force. Pero pag lumabas, isa lang ang sasabihin, di ba? Kasi hindi naman pwede, pwede kung may labing limang membro ng uh, task force, li labing lima ang ang opinion, malilito talaga ang mga tao. At pag nalito ang tao, akala nila nalilito din ang gobyerno. But, but I'm, I'm very confident that actually, hindi naman yan ang ibig nyo sabihin. So this is what I was saying uh, the other day that communication problem minsan communication problem no let me go on ah, and address myself to DOH no uh, i know na talagang overwhelming ang task ninyo uh, you nakikita ko naman very professional naman yung spokesperson nyo but, but having said that you have to get the point um, nalilito ang tao dahil hindi lang naman word nyo ang nakikita i'll give you an example uh, nabasa ko po may businessman magbibigay daw ng 500 million na PPS, uh, PPEs, worth ng PPEs. Tapos nabasa ko naman, marami pong nagre-raise ng funds privately and thank you po sa inyo para po bigyan ng PPEs yung mga ospital. And then here comes DOH saying, don't worry, dalawang bilyon na ang pinabibili natin. No? So, yun po ang point ko. No? One voice, but aside from one voice, kailangan may simplicity at clarity. Ang kulang po kasi sa sinasabi ng DOH, ilan ba ospital natin, ilan bang beds? Paano nyo ba kino-compute yung PPEs? No? Yung personal uh, protective equipment no? So may isang health expert Binigyan ako ng formula Ayoko lang sabihin dito kasi bine-verify ko At hindi naman ako health expert But just an example uh, Sabi niya Sa isang bed Let's say kung, kung uh, 10 ang kailangan na PPEs di ba? Kasi hindi naman pwedeng Same PPE parati ang gagamitin Lalo pag COVID-19 na pinag-usapan So, mako-compute mo yung kailangan na PPEs. Mako mako-compute nyo to uh, regarding ilan ang beds. Ganun din naman yung beds, di ba? Mako-compute nyo sa anong projection nyo kung ano yung peak ng uh, ma-infect at ilan ang ma-hospitalize, di ba? So, ang problema po kasi, di ba, may mga international shows na napapanood na ng ating mga kababayan eh so nako compare nila kung paano yung National Health Service sa ng UK or kung paano si Governor Cuomo ng uh, New York or kung paano si President Trump yung Surgeon General yung uh, Secretary of Health nila magsalita so for, for example no sinabi ni Governor Cuomo na well you know the hospitals are saying that because they're used to having a supply of three months and they'd be rather that at least one month yung supply But I can tell you all of our hospitals have supply for the next few days and we're purchasing enough for the next few days. So can you imagine how people feel pag nabasa na you're going to buy 2 billion pero may magdo ng 500 million and may umiikot para sa additional donation at may mga doktor lalo outside Metro Manila who's saying that in a few days wala na silang stop, no? So it's not enough to just say 2 billion binibili namin. Hindi, no? Uh, tell us the number of hospitals per region, ilang beds 'yan, ilan i-deliver -de nyo, 'di ba? And then i-communicate nyo 'yan sa mga ospital para sila mismo pagka humingi sila sa tao or sinabing kulang, they, they can say what they meant by uh, kulang uh, ito, no? Uh, Ganon din po siguro sa DOH, kailangan very clear yung ating uh, uh public health strategy, eh, 'di ba? So very clear naman sa lahat, stay home para hindi maghawaan. Pero yung sa testing po, all of us know yung rule na test, test, test. Pero I think kailangan ipaliwanag ng husto, ano ba strategy nyo sa test? You know, you just can't announce that um, nagdagdag kayo ng testing center. As I said, I understand where you're coming from. Nakikita ko naman yung point nyo doon, di ba? Pero just saying that you're adding testing ano, without telling people why and what the strategy is, di ba, is, is causing uh, problems. So wag nyo pong sagutin nyo po yung media pero po uh, don't let the agenda nung nagtatanong sa media uh, hijack our agenda. So the Department of Health should be the one very clearly stating the public health uh, strategy and pabayaan mo na lang magtanong ang media. If it takes you two hours to explain the strategy, to give a uh, accounting of uh ilan beds per hospital per region per province uh, kung to explain everything so be ba? Diba? wala naman sa constitution natin na sa prescon kailangan 15 minutes ang inyong uh, uh, briefing and then 2 hours ang tanong ng media kaya nagtatanong ang media because hindi comprehensive or hindi arranged in a way yung yung briefing natin na maiintindihan nila very clearly No. So, um, eh, lastly no po, yung sa simplicity at clarity, hindi niyo po matatanggal talaga sa tao magtatanong ng timeline. So, kami naman po sa Kongreso, lalo po sa uh, House of Representatives yung sa oversight, we will be constructive, di ba? Kami na magsasabi sa tao minsa mismo kung tingin namin yun talaga ang proseso you know uh, government cannot get out of that kasi madaling mag ano, eh madaling magcriticize eh. madaling maging expert kahit hindi ka expert sa lugar na yan during times of crisis on the other hand you know we we can't just keep saying yes when we see that there's something happening or may pagkukulang uh, o kaya di ba yung yung tingin nyo klaro yung message nyo sa gobyerno but on the other hand uh, hindi talaga klaro no So um, you know marami pong uh, questions po talaga and we'll try to answer that but I think mas madali po talaga mag-converse if people already received the 5 to 8,000 uh, uh, pesos so let me check my email or WhatsApp Viber ngayon kung dumating na yung report galing Malacanang. I I heard it was uh, being sent kanina no Uh, if not, tomorrow morning kung written yan And we'll go through it and we'll update you In the meantime, we're working with government uh, le Let me finish by saying uh, There will be an accounting And hold us accountable Hold anyone you think should be held accountable later But right now, kailangan magkaisa tayo Regardless nung pag natin sa bahay We have to stay home uh, Pag may, may sakit, we have to help each other Um kung kung ano yung pondo ng gobyerno we have to get it to the people right away so so yes let's criticize each other kapag ka kailangan ibig sabing kung kailangan may gisingin gisingin natin but still let's work let's do it in the spirit of working together kasi it's not normal times eh there's really a national health uh, emergency and uh, every move that we make ca can make it worse di ba nag-quarantine ka it's good for the public health Uh, strategy meaning wag kumalat yung uh yung disease pero kapag ka naman nagkasakit naman yung mga tao uh kung magugutom naman yung mga tao or yung mga ibang sakit naman at puno ang ospital they'll start questioning why why make us stay home ba diba? so let, let me finish at uh let, let me uh, end at that point and assure you that quietly Uh, everyone is working no um si chairman Joey Salceda for example and si Stella Kimbo and si Sharon Garin no? were sending me already their ideas about the second package o yung pong sinabi ni presidente that the economic team is working on yung para naman sa small medium uh, and micro enterprises o para sa mga negosyo naman no so everyone's working but Uh, we have to do it in a way that will really help, no? So, um, I'll see the report and siguro after seeing the report, I'll give a call then to Senate President Soto uh, to consult with him kung paano mag further yung aming uh, oversight committee at paano kami makakatulong. In the meantime, lahat ng nakakausap ko sa iba't ibang departamento, thank you for your patience. Uh, normal lang po na may taas-baba ng emosyon. Uh, whether mayor ang tumawag sa inyo, barangay captain, kongresista, o kayo mismo, di ba? Because people really need to get uh, the resources uh, quickly, no? Uh, lastly, may I just uh, end by saying, dun po sa UK, yung National Health Service, what they did, yung mga alam po nila na may special needs, o yung may underlying health, uh, yung mga at-risk, no? Like yung mga senior citizen at yung may underlying health conditions, sinulatan nila with a special hotline. Eh kasi po kahit anong hotline ay bigay natin ngayon, it's puno eh. Minsan hindi pa nasasagot, 'di ba? Or pag nasasagot, pinapasa. But there are really vulnerable parts of our uh, society that that need a special uh, line. Tandaan po natin kung may mangyari sa isa man lang, 'no? Isa man lang ng kababayan natin sa barangay and malaman yung nangyari yon. Eh wala namang sisisihin iba kung hindi gobyerno eh. Kahit sabihin mong kasalanan ng COVID yan or talaga namang uh, uh, no one in the world prepare for this magnitude, di ba? Um, in the end, di ba, ang tatay at nanay ay ang gobyerno. So let's support, no? Uh, someone who's been very much a father to us, Tatay Digong, by following his instructions. Marching orders, he's devolved the powers, he's given you the powers... So let's work together to do it. So update ko po kayo bukas. Uh, good night po everyone. Uh, have a good sleep and uh, cherish the time with the family. And don't forget to pray. Pray po tayo ng pray. God bless you po. Good night po.